sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga naaresto sa tulong search warrant operation kang Naga City Police Office kasudma. Source subuot nin illegal na droga kan mga tulak sa Naga. Militanting grupo kasado na sa kilos protesta sa Lunes kasabay kang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Naga City PNP, nakalerto naman. Presyo kang sugok sa Naga City People's Mall, naglangkaw. Ika-34 pasilidad kang Balay Silangan nasa Kamaligan, Camarines Sur. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Kasabay kang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes, iyuman ang kilos protesta kan manlain-lain na cause-oriented group sa Naga asin Camarines Sur. Siniguro man kang Naga City Police Office na may ilalatag sindang seguridad para sa nasabing aktibidad. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sana tugunan ng administrasyong BBM ang usapin ng pang-ekonomiya. Ano po, lalong-lalo na sa atin na hindi talaga nakakasapat yung minimum wage dito sa Bicol. Saka alam mo yung pabahay na sinabi niya, bibigyan niya yung mga walang bahay. Wala pa rin. Ang ginagawa, mas pinatitindi yung mga pagpapalaya sa mga komunidad. So, may mga ilang pangako siya sa mga mayan na bagamat hindi pa niya natutupad, no, yung benting bigas na sa ngayon ay 60 na. Yon. Dun sa usapin sa West Philippine Sea, siyempre nagpupusto-postura siya na antay siya doon. Ang problema, pro naman kasi siya sa US. So, yun pa rin yung problema kay Bongbong Marcos. Ini ang mga isyong bitbit kang grupong Bayan Bicol, Karapatan Bicol asin Bayan Camarines Sur para sa Lunes na yuman ang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inaasana ka na sabing grupo na daisinda makakapwesto sa Plaza Rizal, Plaza Quezon o Plaza 15 Martires na uukuparo na naman subuot kang Naga City Police Office para sa suway na aktibidad kasabay kang sa edang kilos protesta. Sa Plaza Oragon na lang subot sinda mapwesto pagkatapos kang sedang pagmarcha sa sentro kan siyudad ni Naga. Sa lado kang Naga City Police Office, siniguro ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar na nakaalerto ang sa edang mga personahe para mantineron ang pasi orden. Deman subot sinda sakop kang gun ban na pinag-iimplementar sa National Capital Region. Ang nakita natin po sa order is within Metro Manila lang. But anytime pwede magbago. So depende po kasi yan sa everyday assessment ng ating intelligence community. So sila po yung nag-a-assess, then sila yung nagre-recommend. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kada State of the Nation address, may mga temang pinagbabantayan ang publiko na gusto nindang madangog sa presidente. Aramon taman ini sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Sa State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., manlain-lain ang gustong madangog kan publiko. Para kay Tatay Fidel Rada Jr., sa halo niya nakaistar sa syudad ni Naga, naging maayos man ang naging administrasyon ng mga nakaaking presidente, kaiba si Presidente Marcos. Halin niya kaya ako dito sa Naga 1941 pa. Yan ako dito. Gulpi na nag-aging mga presidente. Halin mo? Hali pa sa Mindanao, 2 bulan naman sa syudad ni Naga si Sean Abraham Aninyon, sarong estudyante asin para sa iya, magayon na matauan ninaw asin to karon ng isyu manungod sa West Philippine Sea asin seguridad ka nasyon dahil sa isyong ini. West Philippine Sea sa mga Coast Guard natin na wini-water gun. So if ever na mas maganda ma-prevent niya yung na pangyayari na yon. And if ever kung gusto niya mag-humble down sa China kasi alam naman niya na ang laki ng rank ng China sa global. So yun po. So mas maganda mas mag-humble down na siya sa
pagiging kanya. Kasi mga presidente kasi may mga pride eh. So, mas maganda din na titignan niya yung aatakihin niya kasi baka makakapekto siya sa mga kababayan nandito sa Pilipinas din. So, sa Lunes, maaaraman kung ang mga pinagbabantayan ng isyu ang masasambitan kang presidente kan Pilipinas. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Apwera kan paglinig sa mga kanal sa syudad ni Naga. Daiman pinalingawan kan City Parks and Recreational Facilities Management Office na mantiniron na yaon sa malinig ang mga recreational facilities kan syudad. Urog na ngunya na madali inaan burukasan kan klase. Kabali sa pinaglinigan, iyo ang mga plaza na pirming pinagpapasyaran kan mga estudyante asin kan publiko. Sa iba pang bareta, sugok na masiram sa pamahawan, naglangkaw subutan presyo sa Naga City People's Mall. Ang detalye sa report ni Cristina Alcanzo Reyes. 7 hasta 9 pesos ang presyuhan ngunya ning sugok sa Naga City People's Mall. Ini mas halangkaw kumpara sa mga nakaaging bulan ngunya na taon. Sa roman ini sa nagiging problema kang mga paratinda, lalo na ngunya na halangkaw naman ang tao sa inda kang mga supplier kang sugok. Medyo tumaas siya ngayon. Ano kaya yung mga dahilan kung makatumaas? Sabi daw kasi ng nag-supply sa amin, kunti na daw yung mga manok na mali, na nangingitlog ng bagong mga manok na mangingitlog. Pagtaas da, kabila ni Buging. Ano po kaya na pagtaas? Hindi ko na kung ano nito. Hindi ko mapuarang kung paano. Sabi na nagmahal na kayang feeds, tapos gasolina. May nagkapiraman na para bakal ang hanap si mas baratong presyo ng sugok. Mantang, pinagkakasya naman ninda ang sa indang budget. Dati po may 6, tapos 550. Ngayon po 7. 7 yung mura. Meron naman 650 kaso bibihira yung yung stocks na talaga ng maliliit ngayon. Dahil po ma'am tumaas yung price, ano pong reaction ng mga bumibili sa inyo? Minsan po, naghahanap pa rin sila ng mura talaga. Yung 650, pero bibihira na yun. Pero minsan no choice na sila, bumibili na lang sila ng 7. Ngunya naharanin na ang pagbabalik eskwela kan mga estudyante, babantayan man subuot ninda kung may pagbabago pa sa supply asin presyo kan sugok sa Naga City People's Mall. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sarong simana na sana ang natatada antes ang pagbabalik ang eskwela kan mga estudyante. Nagkondusir ning monitoring sa presyo kang school supplies ang Naga City Price Coordinating Council na pinanginotan kang DTI, PNP asin City Treasurer's Office. 15 establishmento na nagpapabakaling school supplies ang sa indang na-inspeksyon para sigurado na tama sa presyo kan sa indang mga produkto ang ipinapabakal. Sa pagbabalikan Newsbreak, mga naarestong sospek sa search warrant operation, source subuot nin droga kan mga tulak sa syudad ni Naga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. John Michael Falcon. I'm a member of Weightlifting NCF. Nagte-training po kami regularly. At syempre, yung tulog namin dapat kompleto rin po ng 8 hours po para po may lakas po kami mag-training. Hindi lang John Paul Balondo. I'm varsity in weightlifting, bodyweight 58 kg. Nakakuha po kami ng 3 medals ngayong regional. Ngayong darating na national, hindi lang physical, mentally, kundi disiplina rin talaga. Araw-araw po kami nagtitraining. Tigme-maintain ko ang yung mga bodyweight. Sa mga nagsumusuporta dito sa Bicol, salamat dahil kami ang pinagkatiwalaan mong maglaban ngayong darating na national. Sana suportahan niyo rin kami ngayon na darating na national games. Yan lang. I am Shane Mark Di Matamorosa. I am a doubles player in lawn tennis events senior. Physically, we train every morning with lawn tennis players in the Naga College Foundation and also the top players in Naga City. In the mentally side, I go to the gym every night, so it means it's not just about tennis. We also train our physical aspect and also the mental side. We also read books, and outside of the tennis court, the changes that we will apply since we are now playing in the national games. So there are many adjustments that we need to apply, especially in the mental side and emotional side of this game. My name is Erlas Badagaya, single player of lawn tennis team. We are preparing our mental and physical preparation, includes our on-drill courts and our physical
exercises and mental visualization and focuses on exercises. We are maintaining our solid defensive game and improving our ability to adjust in different styles of playing and also the court conditions. We are hoping for your 100% support for us since we are here, the Naga College Foundation Lawn Tennis Varsity Team. We are here for the gold for the National Games. Together, we will continue to chase our dreams and inspire the next generation of the Bicolano athletes. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 113 naan kaso ning pertussis na nairehistro kan Department of Health Bicol puon kan January hastangon niya na July 13, 2024. Sa report kan DOH Bicol, 74 ang clinical case as in may 39 na laboratory confirmed case para sa kabilugan na 113 cases. Mantinido man ang bilang natulo ang pinagbawian in buhay. Pinakadakul sa probinsya kan Albay na may 47, Camarines Sur 31, Sorsogon 29, Masbate asin Camarines Norte may 2, asin Mayo man sa Catanduanes. Sa satuyang police report, mga naaresto sa tulong search warrant operation kan Sumanggi naging matarayumpo maski may sarong nakadulag. Ang mga suspek pararehong may dati ng record sa illegal na droga. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Tulong search warrant operation ang pinagkondusir kang Naga City Police Office kasudma, duwa sa barangay Balatas asin saro sa barangay Kararayan. Duwang sospek ang naaresto, saro ang nakadulag. Sinda alias Long na dental technician na kumpiskaran ng 2.5 grams in subuot shabu na nagkakantidad 17,000 pesos. December 29, 2023, nakaluwas sa Naga City District Jail ang suspect huli sa kaso sa illegal na droga. Pinagtutubudan shabu na nagkakantidad 20,400 pesos asin sarong badil ang na-recover sa suspect na naka-star sa sarong subdivision sa barangay Kararayan, Siyudad kang Naga. May dati naman ining record sa illegal na droga. Maging ang nakadulag na si alias Wak na kinukonsiderar na high-value individual ang may na-recover sa sayang istaran nin subuot shabu na nagkakantidad 13,600 pesos. So balik kahapon po may sinagawa kaming anti-illegal drugs operation sabay-sabay. So dito sa barangay Balatas, Naga City, so may naaresto po tayo na isang persona na nakuhanan po ng 4 na sachets na hinihinalang suspected shabu. So ito pong suspect natin base sa atin initial na pagsasaliksik ay isa pong dental technician and kakalabas lang po from district jail noong December 29, 2023. So dati na po itong nakulong sa parehas na kaso. Isa pang naaresto ay sa barangay Balatas din, Zone 5, and nakuhanan din po ito ng isang bukas na plastic sachet na shabu din, may 14 na piraso na sarado pa. Then yung isa po ay dun sa barangay Kararayan. Ang tulong suspect na subject ng search warrant operation ang pinagkukuan ng subot ni supply nin illegal na droga kang mga saradit na tulak sa Naga. Pushing. Sila yung mga source ng mga maliliit na pusher. So ibig sabihin talagang papunta sa kanila yung medyo di natin masabi kung middleman sila or sila yung pinaka-source, but yung mga maliliit na nagbebenta ay sa kanila ang source, sa kanila kumukuha. Maski may nakadulag na suspect, kinukonsider man subot ini kang Naga City Police Office na matarayumpong police operation. Inaasikaso na ang kasong isasaangat sa mga naaresto asin nakadulag na suspect. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto,
Iginilid ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram ka Naga City Police Office, ang posibleng pagtanom nin ebidensya o iligal na droga sa mga sospek na inaresto sa paagi kang search warrant operation. Susug sa opisyal, nag-agi sa validation ang mga personang subject kan search warrant. Dipisil man subuot makumbinsir ang huwes para paboranaan sa indang pinag-apply na search warrant. Alam niyo yung mga aligasyon na tinataniman sila, no? Halos lahat naman ng nahuhuli, ganyan ang sasabihin. Pero ang titingnan nyo kung ano ba talaga ang trabaho nila, no? Bakit sila napasama sa listahan? So hindi naman ginagawa yun na overnight na parang namili lang kami ng mga tao na huhulihin. So talagang merong surveillance na ginawa, merong casing, and may validation po, may validation na ginagawa. So hindi po basta-basta na maisama yung pangalan nyo dito. At maging subject po kayo ng search warrants. Padagos pa sa mga bareta, ginibukan subagong aga sa Naga City Police Office ang accounting of firearms para sa gabos na personahe kang Naga City PNP. Susug kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, Public Information Officer kang Naga City Police Office, sarong paagi ini para maaraman kung yaon pa sa mga pulis ang saindang service firearms. Dahil subuot pinagsangra asin kung yaon pa sa marhay na kondisyon. Yung accounting natin and yung paglilinis ng mga baril, kasama po yun sa regular na activity. Ang pagkakaiba lang po nung kanina ngayon, special instruction po yun dahil para ma-account namin kung nasa pulis pa ba natin yung mga baril. Kasi may mga balita na minsan yung iba nakakapos sinasangla, which is hindi katanggap-tanggap po yun sa aming opisina. Pero so far sa Naga City po, wala naman pong ganon. Sa iba pang bareta, pinag-atindiran ni PDEA Regional Director Edgar Hubay, PDEA Camarines Sur Head Mark Anthony Veray, Kamaligan Mayor Jano Ibardalosa, mga opisyal kan PNP asin iba pang stakeholders ang launching kan Balay Silangan Reformation Program asin center sa Barangay Santo Domingo, Kamaligan, Camarines Sur kan nakalihis na aldaw. Ang Balay Silangan sa Kamaligan, Camarines Sur an ika-34 na sa bilog na Camarines Sur, asin ika-sanggatusman sa bilog na Kabikolan. Sa Balay Silangan pinagigibo ang mga intervention para sa mga personang naimbuelto sa iligal na droga alagad gusto ng magbagong buhay. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol page. Day malinaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.